Ako po yan ang imbitahan ng aking tauhan. I used to work in a corporate world for the last 14 years. Ako po'y boss. So I've been traveling in different regions in the Philippines and also in Asia. And I've been to the US also twice for training because of my previous job. And then ang nag-invite sa akin, yung tao ko. So I have 100 to almost 127 people working under me. So yung 17 doon managers, the rest are staff. So yun, boss ka, gano'n. Ang nag-invite sa akin yung group. So parang yung sinabi sa inyo, yung tatlo yung sinabi, Sir, contento ka na ba sa ginagawa mo, sa kinikita mo? Masaya ka ba sa kinikita mo? Makinig ka lang sa akin, ipapayamanin kita. Sinasabi. So yun yung sinabi, to cut the story short, sabi ko lang sa kanya nung araw na yun, magbayad ka muna ng utang mo. Kasi utang sa akin yun. Ang hirap makinig sa taong hindi mo kilala, right? Kilala mo in a sense, by name basis, pero beyond that, wala na. Tapos sasabihin, payayamanin ko. Ang hirap. Pero to cut the story short, I resigned from work, and the rest is history. I joined in Global 2009. I saw the business March. I joined April. I started doing the business May. So it took me mga 2 months. Kasi pinag-aralan ko talaga, kasi ganun yung training sa amin. Pag-aralan mo muna, if you like it, go over it, review. So it took me mga 1 month. So pinag-aralan ko, pero the moment I started doing the business, parang ganito na, nagsasalita na ako agad. Kasi pinag-aralan ko yung business. So, na-reach ko yung, mabilis din po ako. Kasi because of the training and siguro with my experience, kaya lang, mabilis din nawala yung mga tao kasi ina-apply ko yung sa previous work sa dito. So some would work, pero most of the things won't work. Kasi lalo na po pag may mga experience tayo, may ego tayo, we don't want to listen. Tama ko ba? So, kaya ako when I see people na medyo, alam ko na seasoned people, like sila sir, na no, I don't know kung gaano katagal na po kayo sa business, ma'am. No, meaning seasoned when it comes to experience. I'm humbled kasi ako kasi mayabang ako kasi ba't ako makikinig siya. Lalo pa naman mga speaker natin before, parang ganito lang ako, makikinig, di ba? So, train ka sa US, parang gano'n. Pero, so yung training, yung mga ibang gano'n, hindi pala minsan nakakatulong. So, to cut the story short, I joined the business, mabilis po ako. Silver ako ng 1 month, gold ako ng 2 months, na-reach ko yung Millionaire Circle Club ng 3 months. Organic yun hindi lang, unlike ngayon, may mga boosting, mayroong Facebook, wala organic. Pag sinasabi mo organic, ma'am din, yung talagang ginagawa yung recruit, punta dito, kausap, ganun, walang posting, walang boosting, wala pang masyado yung Facebook. Meron, pero hindi pa ganito, right? So mabilis, tapos ako yung gold ng upline ko. Ako yung gold, ma'am, kaya siya napunta sa US. So I joined the business, tapos ang nangyari po, I was invited by Sir John to join the management. Even without the department. The then marketing team. Walang ganun. So sinama nila ako, I'm closely working with Sir John. After 4 months, inibitahan ako nito kayo to go to Africa. Because we will open in Africa. And then we opened there, I went there July 2012. We opened after 3 months. So, ang una sa Africa is Nigeria. Now would be there if not for Nigeria. So we went there, I went there, ako una. Wala lahat, walang office, walang bangko, walang bahay, walang warehouse, walang product, wala lahat. So parang ikaw pupunta ka sa isang bayan na mag-network ka, ganun po ako. So ako po yung nakatira naman sa magandang 5-star hotel. Tinira ako ng Anglo once. Hotel talaga ng 5-star. Isipin nyo na kami 5-star, kung anong itsura ganun. So after 2 months, 2.5 months, pag-open October 1st, create ng 4 na millionaires sa Nigeria. And then, mabilis po. After which, sunod-sunod na. Right now, after 7 years, we have 7 branches in Nigeria. Ang top earner doon, ngayon, joined 3 years ago, is now earning 2.8 million pesos per month. For the last 1.5 months. Ibig sabihin, 1.5 year pala. For 1.5 year, ano lang siya, kumikita malaki, pero kumita ng peak ng malaki simula ng 1.5 year until now. They have their own offices, wala pong sinabi mga opisina natin. Ito po is just the lounge of the leaders. So they level up the networking business into the way above of what we know.
sad to say, we're quite behind them. Although we introduced network marketing in global, pero sa kanila, wala to. Ito po yung isang, ano lang to, lounge ng leader. Pagpunta mo sa labas, may seminar hall that could, bawat isa, they have 8 na generals, okay? Pag punta mo sa seminar hall, meron siya that could house about 100 to 150. Nakuha niyo po? 100 to 150. May walo siyang gano'n na generals. Tapos, when they occupy this, yan yung Own Your Life. Yung, the campaign is Own Your Life, pero CFG 21 ang group nila. Pumasok. May sistema sila, may call center, yung ano yun, ibang klaseng level talaga. Ibang klase. So, gano'ng malaki. So, and then, the rest is history. Right now, we have almost 1,000 plus Nigerian millionaires. And then, one office, atin, ang office nila, they are present in 20 states. Kasi 36 states ang meron ng Nigeria. Sila po, meron parang office na malaki. Sa 20 plus, 22, when I left, October. Naunahan pa yung office natin. Now, we have also expanded in the East. Kaya lumabas siyang Uganda, Kenya, Zambia, nakuha niyo po. So, malaking business daw kaya. So, part of the success is the training. So, marami pong pumupuntang kumpanya galing dito. Kala nila, basta mag-offer ng malaking matching bonus, malaking laman yung GP, malaking direct referral, kikita na. In fact, they also rented a big offices. Big offices. Pero hindi nagtagal. Kung ano yung kilala nyo rito, then, wala po. Yung iba nagpapaturo sa amin, yung mga Pinoy kasi, minsan may gana rin yung mga Pinoy. Filipino community. Nandun, nakikita namin mga trainer. So, well, tinatakot namin. Kawawa din yung mga Pinoy sa ibang kumpanya. Name the companies here, nandun po. Walang sweldo for 6 months. Sa atin, when we went there, bago tayo, pero we are ready. Kasi we are already successful here for the last almost 6 years. So nung pumunta ron, medyo nangangapa, pero we have the means, the financial capacity, the strategy, lahat po yun. So isang reason, sa maraming reasons po, is the training. Ang training natin hindi nakafocus sa skills lang, so maraming aspects. Excuse me, may skills, may values, di ba? Kaya tinatanong ko sino pumunta rito, so I can adjust my training. Pero ako naka-fix talaga sa levels of leadership ang ipe-present ko. Pero I have prepared 7 leadership training. Kaya I asked, so that's why I asked for kung sino muli pumunta, so mag-engage ko. Excuse me po. Mag-engage ko ano yung training. Pero si Bong and si Pastor, so pasok yung leadership. Levels of leadership kasi I don't think they are discussing this. Kung si Perry, si Miko, at saka si Ian ata, so saan pa mag-change. Pero anyway, this is exactly what I planned for. So I think this will help you. So yung training kasi huwag kayong maingganyo, lalo na itong bago po dito to. So marami magta-target dyan na, malaki yung matching bonus. Ay, kita naman, may mga scam. Yung iba ngayon, pseudo-scam. Alam niyo yung pseudo-scam? It looks like legitimate business, pero it's not. Pero when you dig deeper to their marketing plan, it's a scam. So, akala mo, laki ng kitaan, pero hindi mo palagi makuha yung pera. You have to reach certain level of earnings, nandun lang sa bangko nila. Kung 3,000 may kita agad, pero ang minimum dapat may 4,000 ka na withdrawal. So that's a scam. Kasi lahat ng 3,000 below, nasa kanila yun. Nakuha nyo? So it's a scam. Imagine nyo gano'ng marami. So those are the examples. So mga tao yan. Nanonood mo? Hindi ko si Ha? Sawa. Ay, sir, kayo pala yan. Kasi hindi putol eh. Ba't nandiyan po kayo? Okay lang kayo, sir. Putol kasi. Sir, ba't tayo pumasok? Putol kasi si Sir Palo. Sir, sorry po. Bantay daw. Ay, asama ko yan. Siya yung nagayos. Sir, sorry po. Eh, di buksan natin para makita mo. Okay. Okay? So you can see. Anyway, kaya pala pamilya. Ito lang nakikita ko eh. So, bibili ba ito? Tinitingnan ko. Anyway, so saan ba ako? Yung scam. So ingat po kayo.
yung kumbagang basis nila is kikita ka. Eh lahat naman ng network marketing, kikita ka. Pero ang point, ang tanong, hanggang kailan? So, kung malaki man, ano yung support to sustain the income, right? Kasi pwede malaki yan eh. Kapaso baka 3 months lang, 6 months lang. So what's at stake? Your name. Alam niyo, pag meron kayong na-involve na medyo hindi tama, ang unang dadalhin sa inyo, yung shame, kahiyan. Kahiyan. Ang taong lahat nagkakamali, kahit ano po, pag pinasend sa media kung saan ba nagtatakip ng mukha, kahiyan. Hindi naman yung di ba kahiyan? So I don't think you want to be involved that would, tarnish your name, right? Lahat, whether drug addict yan, pusher, kidnapper, simpleng pangstapa. Pag pinresen na, magkahiyan. At dala mo yun. It will be passed down to generations. Kalimutan mo na yung sabihin mong nag-scam ka ng pera, hindi na maalala yung kahiyan na ginawa mo, na dinala mo sa angkan mo, na nadadali ng anak mo, ng anak mo. Ay, si Adrian, yan yung scammer. Yan yung nanguha ng pera. Nakuha niyo po yun. And we cannot afford to do that for our name, right? Mabuti na, number 2, mabuti kung yun lang. E paano kung matreten yung buhay niyo? Just like what's happening in Mindanao. Sabi sa amin, we warned them even in Nigeria because prior to the scam na lumabas po ngayon dito, sinabi ko namin, Doc, sinasabi namin, Doc, ang daming scam dito, baka may pumasok dyan. So ready si Doc. Last year pa, mid of last year, alam na niya na ito yung mga mangyari. Si Doc kasi very, ayun, diba, layo ng vision niya, hindi matatawagin visionary president. So ang layo, nakikita niya kung ano, di ba, yung mangyayari. Kaya, so, sa Mindanao, yung mga scam, yung iba na yung news, di ba? Pero maraming hindi na news, yung mga pinatay. Alam niyo kung sino pumatay? Yung mga kunyari ako, nirecruit ko siya, o di, nakuha ko yung pera niya, hindi na mabalik, hindi ko na makasalanan. So, tinretan yung pamilya. Can you imagine that? Hindi ko na mababalik. Ako yung biktima eh. Nakuha niyo po? Pero hindi ko pwede sabihin. At eto matindi, sino nagagalit? Hindi po yung nag-invest ng nakikita niyo sa TV ng 500,000, 2 million, hindi yun. Yung mga nag-invest ng 5,000, 10,000. Why? Last money. Sinugal. Pambayad ko, pang matrikula ng anak ko. Nakuha niyo po? Kung meron, iba hindi na news. So, yan po. Nakagaling ko ng Jensen, sa Tago, sa Mayugan, nakuha niyo po. So, yun, kaya nga, pag ang buy-in lang nila, kikita ka na malaki, huwag na kagalit. Kasi hanggang kailan? Talaga naman makikita ka na malaki sa network marketing, di ba? Trabawin mo lang. So ano yung support? So sa atin ang daming support. Now, today I'll be discussing something that would help. The reason why tingin ko po maliit yung kita mo or hindi pa yan yung gusto mong kita, wala namang masyadong kinalaman sa package, sa product. May kinalaman pero hindi yun yung talagang malaking bulto. Diba sinisisi natin, ang mahal kasi ng product, ang mahal ng GP, kasi ganito, kasi ganyan, kasi kulay green, kasi lahat dinahilan, hindi lang yung sarili niya. Kasi kung dahilan, ba't wala kang napapasali o ba't mahina ang kita mo, mahal, bakit meron taong nakapagpasali? Tama ba? Ay, di dapat wala sumasali sa lahat. Magkano benta sa head office dito sa BCO ang bono? Walang benta isang buwan. Ay, doon na kayo kabahan. Ilan na benta ang sabon ng product? Wala na benta. Matakot ka. Pero kung may nabibenta ang product, may nabibenta ang GP. So, ibig sabihin, may wala talaga dun sa produkto lang or sa GP lang. So, may kinalaman sa'yo. In fact, hindi lang sa'yo as a leader. Lahat naman kasi tayo leader, di ba? Leader, pag sabing leader, yung namumuno, right? Wala ka pa bang tao, wala ka pang sash na silver, gold, global ambassador, hindi ka pa GE, di ba? Position po yun eh. Those are position. Having the position doesn't necessarily say that you are a leader. Because the position doesn't make a leader. But if you're a good leader, you can make up a position. Kaya may hina-hire na, isa natin lalagay yan, basta kunin natin. Tama ba? At meron din kayo na-encounter. Hala, kung hindi ko lang yung sponsor, ayoko dyan. Tama? Kung di lang to global ambassador lang to, hindi naman to leader eh. Tama ba, sir? So, ibig sabihin, hindi, nakuha niyo yung point?
So lahat tayo may kapasidad mag-lead. When we were born, we have the ability to lead. There's greatness in us. Sinabi ni Miles Monroe, greatness in us. Lahat yan, Les Brown, sinabi, Joel Osteen, may taglay tayong kagalingan. However, not all will experience being a leader. Why? Because we're so concerned about other people, about our environment, ano sasabihin ng kapitbahay, ano sasabihin ng kaklase, ano sasabihin ng kaopisina, ng kaibigan mo, masyado ang concern sa kaibigan mo for the last, sa kapitbahay mo, 3 years mo na iniisip, ano kayo sabihin ng kapitbahay ko, pag dala-dala ko to, ano kayo sabihin ng kapitbahay ko? 4 years na, nung ika 5 years mo, nalaman mo, hindi ka naman pala kilala ng kapitbahay nyo. Di ba? Masyadong iniisip yung kapitbahay, then it has affected your, di ba, career, yung trabaho mo rito, nakuha niyo po? So yun po pag-uusapan natin, may kinalaman po sa levels. No, actually, this is my tweak on John Maxwell's levels of leadership. Okay, napakagaling. So, Pastor John Maxwell, great leadership leader, guru. So, tingin ko timely po kasi ngayon to sa mga nangyayari na dito sa Pilipinas. So, may kinalaman, hindi dahil sa tagal mo, walang kinalaman ng tagal sa pagiging leader. Nakanyan po. Pwedeng bago ka pa lang, pero meron you're a leader, right? Kasi ang leader naman, sabi ni John Maxwell, it's not a noun, it's a verb. It denotes actions. Nakuha niyo po? So, pag-aaralan natin yan ngayon. So, mapapalood po dyan yung mga skills. May makikita po kayo. Pero, ano lang po ito, parang overview. Ha? So, ito po yun. Ang tinawag ko po siyang the peace of leadership. Okay? Simbang gabi kasi. Hindi, suot ko po yan sa Nigeria. Kasi ako doon, alam mo, pag speaker ka, kailangan you have to get the attention of the people, right? So ako, one of my, ever since, you know, I'm still using this. This is the first traditional clothes that I bought in Nigeria 2012. It's been 9 years. So why? Kasi gusto ko makuha yung attention nila. And my thinking, isa sa pagkuha ng attention by being like them. Puti ka, pero sariling atin to. Parang kayo, may makita kayong Amerikano rito. Tapos nakabarong Tagalog. Hindi ko okay ito ah. Tapos nagsasalita ng lingwahe natin. Magandang umaga sa inyo, magulat ka. So ako, I have 25 native clothes. And usually, mas comfortable po ako naka-native clothes doon. Iba-iba, makakulay. Makikita kong friend ko sa Facebook, may kulay pink, kulay yellow ko suot. Ang kikintap na sapatos ko, di ba? Masisi. So, kasi ganun yun, di ba? So, now, ang pag-usapan natin about leadership, it's not just about, it's about how you lead, your styles. Pag sinabing leader lang kasi, kunyari ang pamantayan mo lang to be successful is by being a leader, then all of us must be successful already. Eh, lahat naman tayo leader. Pero pero yung may kinalamang malaki po doon, yung iyong pamumuno, yung styles, yung levels, kung gaano ka mature ang leadership niyo. Okay? So tinawag ko po siya, yan, this is my tweak on John Maxwell's levels of leadership, pero in-emphasize ko lang po yung mga keywords para po mas madaling tandaan. So I call it the P's and R's of leadership. Mga letter P. Okay? So, sa tingin nyo, ano kayo mga P? Sige nga. Ano yung mga naisip nyong P of leadership? Pera. Yan, tama yan. Tawa na kayo. Ano pa po naisip nyo? People of leadership. Yes, tama yan. One of the most important ingredient in any business. Ano pa ho? May naisip ng P, ma'am? Power? O pwede, di ba? Patience, persistence, profit, right? So, yan po yung perseverance. Pero, sir? Peaceful. Peaceful. Ako, tama. Totoo, right? Imbis na puro away, gusto niya kapayapaan, diba? Peace, no? So, nandyan po yan, papasok po yan. Kaya lang kinategorize ko lang po sa 5. So, para madaling matanda. So, I'm sure, you can identify yung mga naiisip nyo. Okay? Now, pero lahat po dito, members na. Okay, lahat member. Ha? Member na po lahat. O kasi baka meron pa hindi member, pinag-uusapan natin dito. Hindi naman ako kasali rito, pakailan mo dyan. Importante na naman, sir. Kaya lang kasi, pero welcome naman yun kasi yung papag-uusapan naman natin, hindi lang sa business natin magagamit, pati sa buhay. And then you can relate as I go on. Now, so the first P, okay, is what? Yan yung po yung sinabi, position. We lead by position. This is the starting point of all leadership. Ibig sabihin, dyan tayo nagsisimula.
Diyan mo inahasa ang kagalingan mo, diyan mo pinagtitibay ang iyong strengths, work on your opportunities. That is the starting point. Okay? Ang ano po diyan, ang keyword is rights. You have the right to lead because you have the position. Tama ba? May mga leader position, tama sir? Halimbawa, let's talk about outside our industry. Pag pumunta po kayo sa opisina nyo, miss, di ba, kung kayo po nag-opisina, ano ka muna, staff, magiging supervisor, magiging manager, right? So, kaya lang, kung ikaw nagsimula sa baba, minsan may pumapasok na hinar, na galing sa ibang kumpanya, or because of experience, wala kang choice kundi sundin niya kasi siya yung manager. Ang position niya is a manager, you are a staff, you have no choice but to follow. He leads by position. Ang upskill niyan, people would follow you because they have to. Susundin ka. Totoo ba? Yes. Susundin ka kasi may posisyon ka eh. Di ba sa military ba? Ano minsan niya? Obey first before you complain, right? Yes, sir. Tapos, diba? Kaya maraming napamahamak ng mga that they have no choice but to obey. Why? Because there's a position, right? O, kahit dito sa business natin, pasabihin ng sponsor. Ang pagiging sponsor is a position. Tama ba? Ano position mo rito? Ay, distributor pa lang ako eh. Paano ko napasali? Ay, yung sponsor ko. Tama ba? Silver executive, gold executives, global ambassador, those are positions. Tama po? But let me tell you again, having those positions doesn't necessarily follow that you are a leader. Or a good leader, should I say. Hindi dahil silver ka, magaling na leader yan silver. Tama? Pero ito naman ang sasabihin ko sa inyo. Kung wala ka mang posisyon, hindi naman sinasabing hindi ka na leader. Uulitin ko, gaya ng sinabi ko kanina, kasi the position doesn't make a leader. Hindi porket may posisyon ka, leader ka na. Pero magandahan, kung ikaw ay maayos na leader, you can make up for the position. Kahit sa opisina. Di ba kaya pinopromote ang tao, ano na to, he is now functioning as a manager, pwede na i-promote. Hindi ka ipopromote i-promote natin para matuto maging manager, right? No. Leader na, tama? He can lead the organization, just like here. Eh dito naman sa atin, mapopromote ka, bumili ka lang ng points, silver ka na, tama ba? Yung iba push up pa. Kaya nga nilagyan ng SE Prime, GE Prime. Ako, exciting ang award. Sana you can be at the Araneta. Tama ba? Kailan? Feb 9. Okay? Feb 9 kasi marami pong revelation. Talagang revelation na ikagaganda po ng business natin. Business na. Okay? So, meron, narinig nyo na, di ba? SE? May SE Prime, GE, at ang daming. Kung na-umatid kayo ng training ni last Wednesday, tama, last Wednesday, leaders meeting. Pag hindi po kayo naka-attend, pwede nyo puntahan balikan sa Facebook account. Nag-explain, detalyadong pinaliwanag ni Sir Jurgen. So, and the rest, and some of the announcements sa Feb 9 Saturday. Sana pupunta ba kayo? Yes. Kung ano mo, lapit nyo lang. Di ba? Di ba? Punta po kayo kasi, well, masaya yun. Apart from sa mga announcement, di ba? Masaya. May bago na naman tayong dance move, di ba? Paglalaro na natin. Nakadalawa na. Isipin ko kung ano. Kung ano yung uso, chambi-chambi. Pwede po. So, going back to this, okay? Ang upside nito, ang advantage, susundin ka ng tao kasi may posisyon ka. Silver ako. Tama ba? Di ba sinasabi, yes, upline. Totoo ba? Yes. Pero, ang iba naman, kung hindi ko lang upline to, pag nakakayo mismo, ito parang hindi global ambassador kumarte, parang hindi sponsor. Ibig sabihin, may problema sa pamumuno yun. Tama ba? Ang downside nito, nakita niyo, upside, susundin ka dahil may posisyon ka. Ano yung downside? You will not get the most from your people. Ano yung ibig sabihin? Wala silang extra work. Kung ano lang yung sinabi mo, kung ano lang yung requirement, yun lang ang gagawin. Kung kayo po yung nag-opisina, ginawa nyo to. Di ba? Kakainis, ito lang gagawin ko, ito lang sinabi ni boss eh. Pero, di ba? Pero pag iba yung ano, ay hindi kasi. Right? So, walang teamwork. Walang kusang palo yung mga tao.
Nakuha niyo po? Pero ulitin ko, first level yan. This is the starting point. Kailangan, galingan mo na, masahin mo na yung kagalingan. Alam niyo, dito po, walang team. Meron dito, boss at subordinates. Ano yun? Ito yung mga, ayan si boss, oh. Andiyan na si boss, tama? Oh, ito yung mga tao ko. Nakikita nyo, hindi yung siya yung aming leader. Ito yung mga team ko. Sa network, ganun din. Ako po, I can easily identify a group that is being led by a leader. Ay, hindi nga leader. O leader, sigtawag natin leader. By position. Pagpakilala pa lang, alam ko na. I'm not saying it's wrong. Paano? Kasi yung treatment niya. Ako apply nila, mga downline ko. I'm not saying it's wrong. Kasi starting point di ba? I am the upline, they are my downlines. Sir Adrian, mga downline ko po. Nakuha niyo? Nakuha niyo po? Hindi, kasi nga, boss subordinate. Ang daling identify ito. Yung kultura, pag nandyan si upline, busy lahat, tama? Busy, tama? Abala lahat may ginagawa. Pero pag umalis sa upline, salamat. Kasi, wala silang kusang palo. Do as you're told. As you are told. Right? Kung ano na yun, Ma'am Bel, ikaw po ang mag-lista ng mga attendant, right? Wala kang napakialam. Ito lang akin. Tama? O ikaw ang taga-ayos ng mga silya, tsaka yung mga kasi sa ikaw ang receptionist, di ba mga Wala kang na ibang pakialam. Pag maraming tao nahihirapan siya, wala kang pakialam. Kasi yun lang ang pinagwasay, di ba? Ang dali identify. Pag umalis si upline, productive, di ba? Nandyan eh. Sige, magbubukas ako sa Antipolo. Kaya nyo na rito dahil productive. Nung umalis siya, pagbalik niya after 1 week, ganun pa rin yung production. Wala. Kasi, ginagawa lang nila pag nandyan si upline. So, again, walang teamwork, walang pusang tulong o palo ng mga galing. Walang teamwork, walang team effort. Kanya-kanya, tama ba? Ang daling identify yan. So, ang good news, pwede ka naman agad lumipat sa next level. Huwag kang magtagal rito. Learn the ropes, enhance your skills, tama ba? Practicein mo, para gumaling ka. You have to move up to the next level. Yung tao rito, hindi nakikinig yung leader. Hindi nakikinig. In the sense na, ito gagawin mo, okay, anniversary sabihin, anniversary. Wala siya pakialam. Mag-meeting tayo, anniversary. Ikaw ang naka-assign sa ganito, sa sasakyan, sa ganito, sa ganon. Okay? Sige, tickets, ganito mangyari. Ganun lang. So, wala siyang time makinig. Ano kayong suggestion? Okay? Alam niyo po ba, if you will not listen to your people, you will end up, being surrounded by people who have nothing good to say. Sabi ni Andy Stanley. Pag tayo daw po ay hindi nakikinig sa mga tao natin, hindi siya pinapakinggan, ang matitira sa atin yung mga walang silbi. Alam niyo kung bakit? Kasi yung mga magagaling, hindi naman tayo papakinggan ni Adrian. Mabuti pa umalis na lang. Ayoko na mag-suggest. Tama? Mali-mali. See? So let's listen. Yes, sir. Yes, sir. Ano yung style of leadership? Ubusin mo yan. Oo, sir, saan po yun? Pero kasi sir, depende yung styles kasi yan na ibang klase, ito level. Mamaya makikita nyo kung nasan yan. Pero more nandito lang po yan sir. Kasi, posisyon. Nakakuha ko kasi nag-start ako October. Dito po. Sino? Huwag niyo sabihin upline ka. Kasi as you, Opo, yes sir. of course as a pastor, nag-check ko yung mga style of leadership. Okay, good. Kasi as a pastor, tinurok ka sa mga members mo sa church. Yes, sir. Kailangan may takot sa mahiga. Hindi ka lang pwede mag-preach, you have to communicate. Okay. Nagtataka lang ako yung style. Ito ba'y style ng Panginoon ba? Ito ginagawa. Kasi pastor eh. Yes, sir. Yes, Pastor. Diba? Sabi ko,
bakit ganito? Pero yung pinasukan kong ganito. Kala niyo ba kulay? Kailan tapos si Kuya na, kaya na ganyan mo. Actually, hindi ko masasabing mali ito. Kaya lang, you won't get the best out from your people. Kung puro ka lang gano'n. Kaso, yung leadership na ganyan, kasi minsan kailangan ng, na direct na instruction na may mga kailangan gawin. Excuse me. As I go on, natatanggap ko na rin. Yung style, kasi Okay. naiintindihan ko na, Okay. nag-enjoy na ako doon sa kanila, Okay. kasi naiintindihan ko na rin. Okay. So, it's a business. Talaga, iba talaga yung church, iba talaga yung business. Yes. Diba? Pero may magkakapareho po yun. Parang magkakapareho. Halos pareho kasi sa church, we also recruit. Tama po. Parang gano'n. So, as I go on sa M Global, nagugustuhan ko nila because ito pala. Kasi yung anak ko na pumis sa akin eh. Hindi naman yung anak niyo po ang nagdidikta. Tatay, gawin mo to. Sabi ko sa anak ha, huwag mo ako merindahan. Alam niyo po, Sabi ko sa anak ko. kasi may tinuturo po tayo yung follow your upline. So, kaya nga, sinasabi ko, this is not wrong. Kasi may mga, sa simula po, ganyan talaga eh. Kailangan mong gawin to kaagad. Ito mga gawin, di ba? May mga... Kaya lang nga, ang disadvantage, gagawin minsan, dahil hindi nakikinig yung mas... Kaya niyo po, hindi ko naman alam na pas... Kunyari, na-recruit ko po kayo. Kunyari lang, nakilala ko kayo dito. Eh, hindi ko alam yung capability nyo that you're a pastor, you can lead people, you can do. Kaya ako, nasa isip ko, bago to eh. Sundin mo ako ha. So, hindi na kita tatanungin kung ano yung capability mo. Ang gawin mo, ito gawin mo, ganito mo, gawin mo. So, bibigyan ako ng instruction. You have to follow me because I'm your sponsor. Tama ba? Ako yung apply mo, sundin mo ako, I have no choice but to follow me. There's nothing wrong with that. Kaya lang, ano po yung nasasayang? Dahil hindi mo pinapakinggan yung capability at ability ng tao mo, eh magaling pala, kaalam na pala, in fact, mas advanced pa sa'yo. Right? So, nasasayang yung talent and ability of that. Excuse me, sabi ko sa anak ko, you have to respect my idea. Tama po yun. Dapat. Sabi ko sa kanya, huwag mo akong umpisahan ng ano ha. Tama yun. Sabi ko sa kanya. Kasi, sabi ko sa kanya, baka may edad na ako. Sabi ko sa kanya, ikaw na lang anak mo emplo ka. Nung una. Noong una, gano'n. Apa. Noon, when he gave me this C24, kasi masakit yung tuhod ko, ay, training to. Nanay ko nga. After 3 days, abay ko binawa. Sabi ko sana ko, sige mag-member na ako. So yun lang sir. Mas kaya ko siya, nagsasabi ako sa kanya. Tama. Because he knows the, Yes. the system of global, di ba? As a pastor, susundin ko rin siya. Yes. Yun ko nakita yung ano ko na. Tama po. So, kaya maganda yung sabi kong that leads to the second level. No, so, okay to, hindi siya mali Kaya lang, uulitin ko ulitin ulit. Hindi siya mali, kaya lang hindi mo na ma-maximize yung participation at support ng buong group. Kasi sinusundan ka lang nila because they have to. I have to follow you because I have to. Ang hirap na yung sundin yung ayaw mo, yung susundin mo dahil kailangan mo lang sundin. Tama? So again, ang good news, you can always move up to the next level, which is far better than this one, I believe. Dito po, ang sunod po dyan na P is permission. So ang permission po, ang keyword po rito is, ito na po yun, relationship. This time, you are now listening to your people. Nakikinig. Eh imagine mo, kung nakuha ko si pastor, in-interview ko muna, na-recruit ko. Ano po bang background nyo? Sinabi namin, nagpapatakbo ako ng church. Naku, marami na alam to. I can benefit a lot from him because he can even guide me. Di ba? How to build leaders. Kasi nakikinig. Nakikinig. He listens. Yung value. He values people not based on the result alone. Kasi tayo madalas, kahit ako nung bago po rin, parang mahalaga sa atin yung may production eh. Totoo. Ilang dala mo? Ilang play-in mo? Tama ba? Totoo naman yun kasi resort-oriented tayo. Pero dahil yung sinabi ni Chot Reyes, kung matindi yung kick-off training, okay yung production, but we should also recognize yung contribution. And we can, tama ba yung contribution? So, siyempre dapat, how would you know when you observe, when you listen to your people, to your team?
Huwag lang laging result. Kasi yung resulta, dadating naman yan eh. Tingnan mo, ba't walang resulta? Tingnan mo, bakit may resulta? Right? So, ang keyword, relationship, nakikinig. So, dito, yung tao, sinusunod ka because they want to. Ang kabaliktaran nung kanina, susundin kita kasi wala akong choice. Eh ngayon, dahil maayos kang makipagrelasyon, business relationship, as a business partner, walang boss. You treat them as your team. Whether may production, may teamwork tayo rito. Nakayo. So, na-earn mo yung respect. That's why, dahil nakikinig ka nga, susundin ko yan. Bakit? Eh, kasi okay siya eh. Hindi dahil na pipilitan. This is well, kahit ka na namang business, is a people business. And I am sure you will all agree with me. People is the most important resources in any business. Can you imagine this is a people business, tapos you are not likable? Na-imagine nyo ba yun? And this is a people business, di ba? Kakausapin mo yung mga tao, lahat kontra sa'yo. Galit sa'yo. Di ba may mga ganun no? Na minsan meron kami, wag na lang dito sa Philippines, sa Nigeria experience ko. Sabi niyo sa akin, di mo sa may Adrian, you know, I've done a lot of trainings, I know this. Magaling talaga. However, some of them, they're not. I don't have the result. My team is not following me. I keep on building, but you know, they don't follow me. After a month or two, they will not continue doing the business. Alam mo, gusto kong sabihin sa kanila. Gusto kong sabihin, hindi ako dito. Kasi you are not likable. Nakakabwisit ka. Pag gusto kong sabihin, kasi kahit gano'n makatalino, kagaling, di ba? Kinakainis ka kasama, di ba? This is a people's business. Gaya ng sinabi ko dito, this time, the leader takes time to listen. Alam niyo, isa sa pinakamagaling na leader na recognized globally, si Nelson Mandela. He is recognized in all countries. Some leaders are only recognized in certain countries. Halimbawa, hindi na to, dito na sa US. Pero si Nelson Mandela, pag sinabing kahit saan, recognize yung style of leadership niya. Alam mo ba gano'ng kagaling si Nelson Mandela? Check niyo yan si Nelson Mandela. Nung maliit pa siya, sumasama siya. Chief kasi yung tatay niya. Nung maliit pa siya, sumasama siya lagi sa meeting ng tatay niya. So pag may meeting yung tatay niya, kanya, walo, yung mga general siguro, di ba? Yung mga, kumbaga sa network marketing, di ba? Kung sa grupo nyo, ikaw yung top 1 ko, top, di ba? Gano'n, may meeting kayo weekly, di ba? They always sit in circle. Yung tatay niya, nakikita niya, they sit in circle. Diyos, nakaupo. Tapos, ang gagawin ng tatay niya, ano masasabi mo? Halimbawa, merong kailangang pagdesisyonan. May event. Ito na lang. Kunyari lang, may event, anniversary ng group. Anong sa tingin mong pwede natin gawin? He is the last one to talk. He listens first before he speaks. Tayo baliktad eh. Parang ganito. Okay, ito gawin natin. Ano masabi mo? Ito ang plano ko Tingin mo. Wala na nasabi niya. You're just doing it for the sake of, you know, parang they would feel na you are listening to them. Universally recognized leaders in Nelson Mandela because of that. Sinundan niya yung tatay niya. Alam mo maganda pag ikaw nakikinig. Kasi minsan, ako rin, minsan yung parang very aggressive, di ba? Gusto mo na sabihin. Pag ikaw nahuli, you have an advantage. Kasi may malalaman mo yung thoughts nito. So tapos ikaw. Tama? Of course, you consult. For example, ako po, pwede ko sabihin, medyo advanced ako when it comes to getting people because of my exposure, right? Dahil exposed po ako buong Pilipinas, Asia, Africa, kontinente ang pinupunta ako, iba-ibang nationality, Americans, European, Africans. Pero, kunyari, nag-network ako rito, hindi ako basta pwede magpa-implement dito sa Taytay o kaya sa Angono. What could be effective in Africa or in Nigeria may not be effective here. So what should I do? This is my idea. What do you think if we will implement it here in Angono? Why? I consult kasi kayo yung nandito Of course, you will still make the decision. You consult and then may mga suggestion, you make the decision. Nakuha niyo po?
So, mas maganda yung siguro marahil yung mga masasuggest na mga strategies or whatever na kailangan gawin. Okay? Now, dito po, kailangan mag-build ng relationship. Business relationship. Ang sabi po ni John Maxwell, 3 bagay para mag-build ng relationship. Una daw po, dito yung taong, yung leader, nakikinig. Yan yung sinabi ko. Makinig. Not just hear out things, you listen. Huh? Not listen to learn, to understand. Hindi yung listen to contradict. Pag sinabi, sige, sabihin mo yan, ito sasabihin ko. May ganun eh, di ba? Antayin ko lang, sabihin mo yan, ready na. No, you listen. May ganun eh, di ba? Sige, pag sinabi mo yan, o kaya, let's say, ito pa. Pag may guest tayo, pag sinabi niya to, ito sasagot ko. Di ba may ganun? Pag sinabi niyang scam, tatanungin ko siya, ano ba scam? Pag sinabi niyang pyramid, yari ka sa akin, kakaaral ko lang eh. Nag-anticipate. So mali. Wala ka na dun sa now na being with your guest, tama? With your leader. May problema yung leader mo. Alam ko na sabihin ito, wala kang pera, panggalaw to. Pag nandyan na, ay naku, yan na naman, walang panggalaw, yan na naman. Tama? No. Makinig ka muna kung ano yung nasa loobin niya. Tama po? So, makinig ha. Huwag lang for the sake of listening. Okay? Huwag lang hearing out things. Pasok dito, lalabas dito. Mali yun. So, tapos, ang talagang isa pa niyang ginagawa is they observe. Huwag kayo hindi sila pwede ng umaga. Huwag kayo hindi pwede pag Friday night. Bakit dapat Saturday night? Tama? Kasi, well, number one, yung iba, sa Pilipinas po, mahirap puntahan lahat sabay-sabay. Dapat tuwing Friday ganito kasi meron po tayong mga STA. Yung Seventh-day Adventist. No? So maraming leaders sa iba-ibang lugar. So hindi sila pwede ng 6 p.m. ng Friday until 6 p.m. ng Saturday. Kung mag-i-schedule kami sa certain areas, hindi ko lang sabihin, it's either 2 o'clock Friday or 7 p.m. Saturday kasi tapos na po yung kanilang, nako nyo? Hindi yung, ba't di ka pwede? Wala ka. Tigas ng ulo mo, hindi mo pa alam kung bakit. You observe. Tama? Observe, bakit kaya hindi? Tama? Listen, observe. Pag may event, siya yung unang dadating. Nasaan kaya sila, Adrian? Nasaan yung mga leader ko? Ano yung ginagawa nila? Nagsusulat kaya? Because, observe. Now, in the process of listening and observing, they learn. You will learn. Okay? Madali naman tandaan eh, yung building of relationship. LOL. Para masama. Laugh out loud. Okay. Listen, observe, and then you will learn. And in the process of doing those things, yung ganitong klaseng tao, meron po siyang spirit of attitude of servanthood. They lead by serving. The greatest servant leader is Jesus Christ, right? So, kita niyo. So, ganun, hindi yung sige, sunduin niyo ako pag ready ng lahat, ha? Balik ako rito sa event. Sige, mauna na kayo, ito yung mga gagawin. Pag ready na lahat, kumpleto na, pati mga guests, tawagin niyo ako. Sunduin niyo ako, ha? Iba yung involved, right? Alam mo, nakakatuwa, pag nagka-travel kami, I have this high respect dun sa mga sumusundo. Kasi usually, kaya tomorrow, I'll be in Zamboanga. Alam niyo po, after Zamboanga, huwag na yung Zamboanga kasi Zamboanga. Let's talk about Gensan. Galing ko sa General Santos. Lalanding kaming Gensan. So, pag landing mo, susundin ka ng mga leader, they volunteer. Susundin ka nila, tapos dadalhin ka sa hotel. Okay, that's about an hour, sir, pastor, from the sa Gensan. Tapos pahinga ka usually ang pahinga mga 3 hours kasi 7 o'clock meron ng. So may training, after ng training is either hatid ka lang sa hotel o kaya dinner. Bukas, kung ano oras yung flight mo, tatanungin niya, sir, ano oras ito? Kung flight or papunta sa lugar? Sa kabilang lugar. After Gensan, Davao. Alam niyo ba kung gano'ng malayo yun? Mga 4 hours lang trip. Sila po, susundin ka sa, sir, anong oras po kayo susundin? Sabihin, gaya ng last ko, sabi ko, sundin mo ka ng 9. Alam mo, nandun sila ng 8:30. Ahatid ka nila sa Davao. From Gensan to Davao, 4-hour ride. Walang bayad po yan. Walang bayad. Ahatid ka nila sa Davao. Pag ito yung Davao, picture lang, sir, thank you for the opportunity. Bye, balik ng Gensan.
they serve. May bayad ba yun? Wala po. Pinipilit ba sila? Wala. So to them, it's part of being thankful dahil yung kumpanya nagpapadala ng mga spirit. So marami pong ganun. Yung kinuwento ni Coach Chot Reyes, yung Gilas Pilipinas, kaya pala nanalo, kaya puso. Walang sweldo. Kung murahin niya pag-practice, di ba napapanood nyo ba yun? Matinding coach si Coach Chot Reyes, napakagaling na coach. Iba siya, motivational speaker, strategist. Bawat isang player na yan, superstar ng kanilang pupunan. Tama ba? Maglalaro, walang sweldo, pakamatay, tama ba? Oh, see? It's a service. Para kanino? Sa bansa. Di ba sabi? Ako po, si Chot Reyes, naglalaro para sa Pilipinas. Nandun ba kayo ng kick-off? Yes. Di ba sinabi ko rin ako, si Adrian Rosario para sa Englobe. Las Piñas para sa Englobe. Tama? So, yung servanthood, no? That's a serve. Yung mga speakers bureau natin, kung meron kayong speaker dito, kung hindi niyo po alam, walang bayad po yun. Ang speakers bureau natin sa Philippines, dito sa Manila, walang bayad. They go in different provinces. At pinupuntahan nila yung lugar na wala sila, pinapadala sila yung lugar na wala silang downline. Can you imagine? Papayag ako, sige, padala mo ako sa Mindanao kasi doon yung marami kong grupo di ba? Pero sila po, bawal. Kung saan ka maraming walang grupo, kaya marami ka sa Luzon, dito ka sa Mindanao. Okay lang sa kanila. Yung iba po, kasabayan ko. Kasi ako, pioneer po ko ng Speakers Bureau when it was formulated 2010 ata po yun. Yung audition namin. So, ngayon may natira pang kaunti. Okay? Sino lang ba? Parang, si Margo, kasama ko yan, si Margo. Kaya lang sila nagtuloy kami sa management na ginawa ko sa management. So, nakuha niya po, magsaserve. Okay? So, tanim, parang kung baka tanim, gusto mo nang umani, wala kang tanim. Hindi, wag gano'n yung, ano gagawin, apply, anong makukuha, ay wala, strong side yan. Tawa kayo. Yung strong side, magiging weak side yan. Nakuha niyo po? Tsaka ngayon, sa ganda ng marketing plan, wala nang parang bearing ang strong weak Kasi nakatuto ka lang sa binary. Kaya, doon ka lang. Pero pag nireview nyo yung ating marketing plan na ngayon, napakaganda po, napaka-generous talaga. Doble-doble kita, parang So talagang napaka-generous ng Anglo, ng board of directors. So serve muna. Di ba sabi, si Pastor would agree with me, yung law of sowing and reaping. Servanthood is sowing. Batas po yan the law. Ang sabi ng batas, it applies though you don't know it, right? You sow now and you will reap later. Hindi naman sinabing you sow now, you will reap now. Walang nagtanim na umani ngayon. May nakita ba kayong farmer nagtanim, tapos inani ngayon yung tanim? Okay, tanim o ani. The law, sow now, you reap later, and then you reap greater. You sow now, you reap later, greater. Ito, pagtatanim po ito Pwede na, baka yung iba galing sa trabaho. I don't know kung saan po kayo galing. Nakapagod kayo Friday, ang sarap gumimik, tama? Total, nag-work na kayo, nagtrabaho ka na, nag-involve ka na, nakita ko pa si brother ng Thursday, right? Thursday ba yun? O Wednesday? Kailan ba yun? Thursday ba? Tama. Ay, hindi. Wednesday, basta nakita ko ka. Nag-head office ka na Friday, gimmick naman tayo. Ba't ka nandito? This is sowing. Pag nagtatanim kami, aanihin ka. You're serving. Di ba, sinamahan mo yung downline mo, nakatin ka na nitong training, sinamahan mo siya, that's serving, right? Imposible hindi ka umani na nagtanim ka. So, ito po, pagtatanim. Pag kayo nagtanim, imposible hindi po umani. Di ba? Pag walang tinanim, walang ani. Pag tanim ng tanim, maraming ani. Pero pag hindi nyo tinanim, huwag nyo anihin. Yung iba, pastor, gano'n sige, mindset mo yan, kapitbahay mo yan, yari sa akin. Ibang service naman yun. Diba? Sinimulan mo, tatapusin ko. Mali yun, okay? So, clear po tayo dito sa permission. No? So, kanina, position, ang keyword, rights. Kaya lang, hindi ka susundin dahil, walang extra extra support, no? Ito naman, susundin ka kasi gusto nila by you build relationship. So you can easily move up to the next level, tama? Ang gawin mo lang, makinig ka,
You observe, right? Noon, wala ka na sa positional leadership. Nandun ka sa permission. Mas mataas na level. Now, so, okay. Dito naman, production. Hindi naman maganda dahil sa kabaitan mo, kagandahan mong tumulong kahit whether strong side, weak side, kagrupo mo, hindi mo kagrupo, pati ibang kumpanya, tinutulungan mo, halimbawa. At gustong-gusto ka ng lahat. Nakita sa, ay, si Adrian to ah. Si Ma'am Ben, wow! Well loved, well celebrated, well liked. Kaya lang wala namang kita. Hindi naman pwede yun. It's not a charity institution, charitable institution, right? Ang galing-galing mo lahat. Ini-aim mo, lahat yung tulungan mo, hinahatid mo lahat. Pero ikaw, 3 araw na hindi kumakain. So kailangan meron. Dito, ang keyword is results. Sabi nga ng millennial, dito, pineflex mo. Alam mo, diba, ang word ng mga millennial, flexing. Alam niyo ba yung flexing? Ay, mga Gen Z, hindi na maintindihan, no? Mga Gen Zeniors. Di ba, pineflex nila yung mga resulta? Di ba, kaya, pag may nakita ka, ito po yung naipundar ko for the last 2 years, yung first month ko, ito po, that's flexing, that's flashing the result. Hindi po pagmamayabang yun. Pinapakita nila na may resulta. Sila po yung nagiging, hindi lang travel agent, sila po ay, tour guide. Ulitin ko hindi pwedeng tour, travel agent, kailangan tour guide ka. Ang travel agent, halimbawa, kung gusto mong pumunta sa Boracay, o let's say, Maldives. Dream sa Maldives? Di ba? Maldives, may promo. Korea, di ba? Sa Maldives. Pag gusto mong pumunta sa Maldives, ang travel agent, pupunta ka sa travel agent office, bibili ka ng ticket, bibili ka ng ticket, papunta sa Maldives, right? Tour guide. Ano yun? Travel agent. Pero ang tour guide, kasama mo ako, pupunta tayo doon. Ibig sabihin, ako, may result. Pakinggan mo ako kasi pag ginawa mo to, makakapunta kang Maldives, doon tayo sa hotel na pinuntahan namin dati. Dito kami natulog, ang pagkain dito. Dito tayo pupunta sa US, ito yung lugar. Kasi meron kang resulta. Nakuha niyo po? Hindi ka lang nagsasabing, puntahan mo yan, gawin mo yan. Ikaw, walang resulta. Hindi po pwede. Dito, yung tao, sinusunod ka dahil yung contribution mo sa grupo, sa organization. Kumikita ba yan? Nagpapasok ba yan? Hindi. Ba't natin siya papakinggan? May resulta. Tama ba? Di ba kayo gusto niyo makinig ng mga testimony? Pag may sinabi sila, ginagawa nyo? Kasi resulta Nakuha niyo po? Hindi pwedeng puro, labor of love. Tulong-tulong. Okay? Maganda, tumutulong ka at may resulta ka at the same time. Alam nyo, kailangan nyo kasing dalhin yung level of leadership to momentum, yung grupo. Pag nasa momentum, okay, dito sa production level of leadership, ang momentum, nagsisimula dyan, the momentum starts there. Gusto natin pumunta sa momentum stage. Di ba narinig nyo, ibang kumpanya, minsan kinukuha kayo. Momentum na kami, sali ka. 1 linggo pa lang bukas, momentum. Momentum stage, tama? Bakit gusto mo sa momentum stage? Kasi pag sa momentum stage, whether magaling ka o hindi, you have no choice but to, to benefit. Madadala ka tama ba? Yung momentum pag ganun, parang ganito. Yung train, okay, nakita na kayo ng train, na tumatakbo ng mga 100 kilometers doon sa track. Kahit harangan mo yan ng 100, mga 100 foot thick o 1 meter thick na block sa harap, hindi yan ihinto, babanggain lang yan, tuloy-tuloy. Bakit? Momentum. Tama? Nasa momentum, tumatakbo ng 100 kilometers per hour, kahit harangan mo yan, boom, it will just smash through that wall, dire-diretso yan, momentum. Pero same train, na hindi umaandar, nakahinto, kalsuhan mo ng ganito, yung gulong, kalsuhan mo, hindi makakatawid. Bakit? Wala sa momentum. Ang momentum is the greatest problem solver. Pag nandiyan ka na sa level na yan, okay, nasa momentum, most of the problem, sabi ni John Maxwell, 80% of the problem in any organization, kahit sa network marketing, are being solved. Bakit? Bakit ba? Ano bang meron sa momentum? Hindi merong resulta, may pera.
Pag wala sa momentum, yung maliit na problema, lumalaki. Tama? Pero pag nasa momentum, kahit ganong kalaki yung problema, dadaanan lang yan, boom, boom, boom. Bakit? May pera yung grupo. Bigyan ko halimbawa, balik tayo dito. O huwag na muna dito, malayo pa. SEGE na rin. Malapit-lapit lang ito sa Araneta. Mga ilang oras lang po ito. 1. Sabi, lahat tayo. Punta sa Araneta Coliseum, ready na po tayo. Sabay-sabay tayo, hakot, mga ganito. Yung iba, ilan ang dala mo? Kasi maganda magdala ka ng first time. Tama? Ilan dala mo? Ako lang po. But, siyempre, gusto mo maraming dala, di ba? Ba't ikaw lang? Kasi iniisip mo, ticket. Papakainin mo ito. Tama? Magkano ba yung ticket? 150, 250. Let's say 250, right? Ang mahal. Kaya na 250 mahal. Tama? Kasi wala kang. Kaya yung maliit na problema, lumalaki. Baka niyo po? Baligtarin mo. Nasa momentum siya. Ang kinikita niya, 100,000 per month. Pag sinabi ni Upline, ilan ang dala mo? 20 kami. Naku, yung sasakyan inalat ko, 5 lang sa grupo mo. Di ba, mag-rent ako ng sasakyan. Why? May pera siya. Kahit na ang pagrenta ng sasakyan, it would cost her about 5,000 dahil mag-aantay, tapos papakainin another 5,000 ang budget na siguro sa event na yun, 12,000, 15,000. Bale wala, kasi may pera siya 100,000. Yung malaking problema ang bilhin. Why? May production. Kaya ang challenge sa ating lahat ay pumunta sa momentum stage. Dalhin mo yung grupo mo sa momentum. Dapat merong resulta. Ang momentum daw is a problem stopper. Problem solver, sorry. Lack of momentum is a problem stopper. Problem solver yan. Pag nasa momentum, isipin nyo, lahat ng problema po, kung ano man yung problema mo sa network mo, kahit sa bahay, hindi ka pinapayagan, mag-training sa gabi. Ba't ka ba hindi pinapayagan? Kasi, attend ka natin ng training, wala ka namang pera. Subukan mong may pera. Attend kami, mag-over kami sa ano. Paano po? Ito 20 mil. Ubusin mo yan. Pag hindi mo na ubus yan, hindi ka na makakaulit. Baka ihatid ka, umalis ka na, huwag ka na bumalik dito. Totoo? It's so, ano pang problema sa network? Sige, isipin nyo. Kasi pag may pera, masusolve yan. Na paano ka magkakapera? Dapat, may activities. Kasi, pag may activities ka, may resulta. Pag marami activities, marami resulta. Pag marami resulta, madadala sa momentum. Imagine yung train na tumatakbo ng 100 kilometers per hour. May problema, boom. Upline, wala kami pamasahe, sunduin kita, boom. Wala kami pagkain, sunduin ko. Pabigyan ko ng pagkain, ako na bahala dyan. Ang anniversary, hanggang meron tayong 40th anniversary, kailan, overnight siya, ako na bahala sa hotel, boom, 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 boom. Nakuha niyo? See? Kaya ang challenge, dalhin mo sa momentum stage. Yung grupo, paano muna sa momentum stage? Balik tayo, dapat may momentum, resulta, paano may resulta? May activity. So ang key is activity sa group. The question is, anong ginagawa natin daily? Kasi kung wala kang ginagawa, wala kang activity, imposibleng may resulta. Di ba? Pag walang resulta, imposible umandar yung train. Walang gas. Ikaw ang driver. Tama? Okay. Now, paano daw? Okay? At this level, most of the problems are being solved. Yan yung sinasabi ko. Tama po? Now, sa production level, so paano daw? Dalhin sa momentum stage. Ito po yung first step. Identify your gift. Lahat po tayo may gift or talent na sinasabi. Ability. Uulitin ko. Alam ko si Pastor mag-a-agree dito. When we came here on earth, meron tayong binigay na talent. May binigay na talent sa atin. Yeah? Meron. So, ang trabaho mo, hanapin ko na yung talent mo, ipalabasin. Kung napalabas mo yung talent mo, you help your teammate, okay, discover their talent as well. Okay? So, ngayon, anong talent? Yung gifts. So, halimbawa, ano yun? Kung sila grupo ko, ito, may event na malaki. May malaking event. Let's say, nag-rent tayo ng hotel. May big event.
siya magaling sa product. Siya ang di ba? Magaling sa product. Siya sa marketing, siya sa organization, siya sa decoration, siya sa hosting. Nakuha niyo? Yan yung abi. Kaya niya mag-host, pero mas magaling to. So, lagay mo sila, aces in their places. Siyempre, kasi malaking event yan, yung ayaw mong may mali, gusto mo pinakamaganda na. Tama? Pinakamagaling mag-product, marketing, mag-host, and so on and so forth. Right? So, because you're able to identify the talent of your team. Yung kahit hindi lahat. Hawakan mo yung core leader mo, tapos let them do it also to their core leaders kung malaki na yung grupo nyo. Siguro may akong si Jesus, only may 12, di ba? So ikaw, kung 5 yan, 5, dalawa lang. Kung isa lang. Kung ikaw lang, maghanap ka. No, wala, isa ka pala. Wala kang lead. Wala ka pa kasi kakasimula mo pala. So nakuha niyo po? So identify. Okay, now. Pag na-identify mo na, anong sunod? Cash your vision. Bakit tayo mag-i-event sa hotel? Alam niyo sa Nigeria, nag-event sila. Yung grupo, karamihan po doon. Twice a month, may event sa hotel. They pay. Contribution na laki. Hotel. O imagine kayo ng hotel dito. Aside from their daily activities, kasi gusto nilang dali sa momentum. Mag-rent sila ng hotel, hindi naman yung 5-star hotel. Hotel na naka-forma silang lahat. Hindi siya celebration, hindi GE night nila, hindi recognition night. Big OPP. Bringing the business to the next level. Kasi sa office, meron, daily. Pero meron silang after 2 weeks, every 2 weeks sa hotel. Okay? Now, kasabihin mo, ikaw ang magpa-product, ikaw ang magaganto-ganto, mag-rent tayo ng hotel. Ang contribution natin, your casting division. Because nakikita ko, pag ginawa natin yan, we are elevating our business at this level. We can get a lot of people from different sa higher level. Kung hindi lang ang market natin dahil nandito lang sa bahay, sa office, pag nag-hotel tayo, rent tayo na nakikita ko, vision. Ang ma-attend sa atin, makapag-invite tayo ng mga professionals, businessmen, right? Pag ginawa natin yan, nakikita ko, maraming tao, maraming sasali. Yung potential. We can get new blood. Okay? New blood of network marketers. We can get leaders na hindi lang puro millennials, right? Hindi lang naman pwede rin. Kasi pwede puro millennials ang group mo. Gusto mong targetin naman yung mga Gen Z o yung Gen Seniors. Di ba? Gen Z. Okay. Tapos sunod naman yung ganito. Kung puro naman kayo Gen Seniors, targeting ng millennials, anong activity nyo? Nakanya, you're letting them see. Ganito po yan. You have to identify the why, the what, and the how. Okay? When you give instruction, let them know why, what, and how why those things needs to be done, how it will be done, and what are the things to be done. How, why po? Pag nagbigay kayo. Kayo rin, pag kumuha ng instruction, pag nakikinig kayo, di ba listening? Kailangan masasagot yung why, how, and what. Bakit nga daw pa tayo mag-hotel? Ano ang gagawin natin? Paano gagawin? Ako niya, alam niyo, pag malinaw sa bawat isa ang gagawin, mas magiging productive ang mga tao. You can easily make them do things easily. They will follow you easily. Why? Because I know my responsibility. Alam kong gagawin at bakit ko gagawin at paano gagawin. Mas madaling sumunod at magpasunod. Tama? So, syempre, andyan yung magagaling. Tapos, sinabi mo, ba't nila gagawin, di ba? Anong gagawin? Paano gagawin? Therefore, yung mga tao ngayon ganado, they'll be productive, right? So, pag may productive sila, meron silang activities, mas merong chance na may sasalin. Pag may sumali, dahil may activities, may resulta. Gawin mo mas madalas, edi mas dadami yung activities, mas dadami yung resulta, hanggang paandar ng paandar. Yung train na umaandar ng 5 kilometers per hour, nagiging 10 kilometers per hour, nagiging 15 kilometers per hour, nagiging and so on and so on. Kaya pag may problema, boom, bangga, boom, bangga, boom, bangga. Tama? So, dito, magkakaroon, pwedeng magsimula kahit wala po kayo. Hindi ko mas sinasabi mag-rent a hotel, kayo sa group mo, kung dalawa lang tao mo, ikaw tatlo lang. Isipin mo, ano bang ginagawa natin? Let them, ayusin niyo po ito na sit down with your team. Kasi hindi po nagtatapos dito, mamaya, meron akong ipapagawa sa inyo after this. Hindi nagtatapos sa classroom. Yung application na importante. So, dito, isipin mo na ngayon, sino ba yung mga key leader? Meron akong tatlo. Saan ba magaling si Adrian? Saan magaling ba? Anong pangalan?
G, si Sir Ron. Kunyari, G, si Ron, si Adrian. Saan magaling si Adrian? Ay, magaling to kumain yan. Taga-tikim ko yan. Ito, taga-kain. Ito, magaling matulog yan. Ikalagay ko ron. Identify. Sit down with them. Ano yung strength? Yung gift zone? Ha? Ano yung gift zone? Yung meron silang gift? Saan sila magaling? Huwag mo nang piliting, hindi ka marunong mag-product. Hindi, ikaw mag-product. Huwag niyo pag-testingin kasi may event kayong importante kung saan muna sila ma-maximize yung kanilang capabilities. Okay? Nakuha niyo po? Do it sa team niyo. Regardless if you have 200 people or 2. Kasi basta may activities. Kasi gusto mo ang madala sa ang key magkaroon ng activities. Yung mga tao niyo baka walang resulta, walang ginagawa. Kasi hindi nila alam yung gagawin nila. At bakit nila gagawin? At paano gagawin? Why, what, how? Yun lang yun. Ano gagawin mo? Ang gusto mong kita? 1,000 a week? Ay, ganito lang yan. Ito kailangan mong gawin. Ito kung paano gawin. At ito, bakit mo gagawin. Para kumita ka 1,000. Gusto mo 1,000 per week? Pwede yan. Pero ito gagawin. Nakuha niyo ba? Now, let's move on. Are you learning so far? Yes. So, ano yung una po? Baka nakalimutan niyo eh. Position. So, ang keyword, rights you have. Okay? People follow you because they have to. Right? Number 2, permission. Ang keyword, relationship. People will follow you because they want to. Hindi na may pilitan. Okay? Now, yung production is, ang keyword, resulta. No? So, yung tao, sinusunod ka dahil may resulta yung contribution nyo po. Right? Now, yung susunod po is people development. Siyempre, ayaw nyo naman, ngayon, halimbawa, like si Pastor. Gusto mo, Pastor, 20 years from now, ganito pa rin ginagawa mo, maatin ka pa rin. Hindi naman, di ba? Baka, siguro gagawin mo ito 2 years, 3 years, after 3 years, dapat may gumagawa na ng ginagawa mo. Dapat may ma-develop ka. Kung baka ma-clone, alam niyo yung cloning? Ma-clone ka. Ikaw, ma-clone, magaya, di ba? Years ago na-invent na ano yung process of cloning. They can reproduce animal without the natural process. Cloning ang tao, exactly, magpo-produce ng tupa. Tupa, without the natural process, nagkaroon ng panibagong tupa. Tama? Cloning. So tupa talaga kasi gumagano, gumagano din. Hindi, hindi naman gumagano. So tupa nga, okay? So na-clone, parang ikaw. Kailangan ma-clone ka. Paano ka magsalita? Gaano ka kagaling? Resulta mo, pera mo, mga napuntahan mo, ma-clone ka. Left side, right side. Ang key is you develop people. You have to develop people. So dito, pag ikaw ay nagdi-develop ng tao, susundin ka ng mga tao because of what you have done for them. Ang keywords always is reproduction. You reproduce your skills, your results, your achievements through your people. Ay ba, pag nagawa mo yan, mas lalo kang tataangat, di ba? People would follow you because what you have done for them. May mga nakakausap tayong mga tao, pag nagpasalamat, pakinggan nyo yung mga nagpapasalamat. Ibig sabihin, yung binanggit nilang tao, malaking factor dun sa success nila. So, meron naman tayong sharers sa SHG nila. Lalo na po yung mga sa achievements. Karamihan sa kanila, gusto kong pasalamatan si ganito, si upline ganito, kasi kung di dahil sa kanya, hindi po ako magiging ganito. Nakuha niyo po? So dahil na-develop, ibig sabihin na-develop, kung di dahil kay upline, wala ako rito. Dati po akong ganito, pero dahil sa kanya, din-develop siya. Kaya iba, they no longer look at the, kahit ano sabihin mo sa kanila na, dito matching bonus, ganito, dito, wala ka nang gagawin. Pag nakuha mo si upline, makuha mo. Kasi kung di dahil sa kanya, wala ako dito. Okay? So, dinidevelop. Nakuha niyo, dati na akong tricycle driver. Ngayon, ito na ako. Tama? Okay? Now, sa people development, ito po yun. How do we develop people? Okay? So, yan yung pinost ko. Recruit well, position well, and you equip well. Okay? So recruit, alam niyo po ba, ba't kayo nagre-recruit? Hindi lang dahil sa 500 o magiging 700 na.
Ba't ka ba nag-recruit? 500. Ba't dinadalawa mo? 1,000. Yan yung agenda mo, pero may purpose behind it. Magkaiba ang purpose at agenda. Ang agenda mo, kumita. Prospect list. Kasi maraming prospect, maraming potential na 500, magiging 700 na. Pag nagdalawa, 1,000, magiging 1,800 na. Tama? Agenda. Okay? Yung purpose, bakit ka ba nagre-recruit? Kasi you want to build a dream team. Hindi lahat na mapapasali mo, agila. Yung iba, pipit. Tama ba? Pipit po yung iba kahit anong gawin mo. Lumipad ka, lumipad. Lumipad chicken. Ang agila mataas ang lipad niya, di ba? Gusto mo kagaya mo eh, tama? Eh hindi ka naman makaka-recruit agila agad. Out of 10, baka isa lang, yung iba. Hindi pa, wala pa. Di ba? Yung iba manok, pang tinola lang. Sir, alam mo yung agila, mataas ang lipad niyan, it can fly where the jet planes are flying. Tama? It flies alone, it works alone. Yun ang gusto mo makuha na hindi appliance. Okay na ako rito. Kaya ko to. Tama? Agila yun. They work alone, they fly very high. Wala yun. Tapos, hindi gaya ng chicken. Yung chicken laging apply sa mama. Apply naman, paano ba yung ano? Hindi, ang manok hindi nakakalipat unless they're frightened. Actually, pag yung manok dito, okay dito, bago makarating yan dito, katakot-takot na ano yan, di ba? Hanggang nakarating dito, pagod na pagod. Pagdating sa taas, paano nga ba ako bababa? Di ba may mga akin ba to? Hindi. Ito ba? Sana nakuha ko. Gumanyan na sana. Ano yun? Pareho. Akin to sir, may energy eh. Pareho. Di ba nakuha niya? Yung manok, meron tayong mga downline, may maririto kayong ganun. Puro. May training tayo, umatin ka. Anong oras? Mamayang gabi. Bakit gabi? Ganun ba? O sige, next. Hindi umatin. O sige, sa susunod na meron. Uy, may training na. Umaga. Bakit naman umaga? Naman yun. Ayaw ng gabi, ayaw ng umaga. Lahat, bakit kasi ganito? Bakit ganyan? Bakit kulay blue yan? Bakit kulay white? Ba't may TV? Ba't may whiteboard? Dapat blackboard. Bakit blackboard ng tao? May kulay green. Di ba? Puro complain, di ba? So alam nyo, kaya kayo nagre-recruit kasi mahanap ka ng agila. You want to build your dream team. At hindi, ganito rin po Kaya, that's number one, you're building a dream team. Pangalawa po, the reason why you are recruiting, because not all will be networkers. Yung iba po, user lang. User of the products. Yung iba, retailers lang. Kakaunti lang yung magiging network builder na katulad mo. It's a fact of life here in network marketing. Ang pinakamarami, user of products. Well, hindi ko sinasabing wag mo nang hikayatin. Pero kahit anong gawin mo, wala eh. Di ba ayaw eh. Ayaw mag-recruit eh. Gusto lang product eh. Gusto lang masculine wash, iniinom. Hindi pa benta na. Ayoko mag-recruit, gusto ko lang magbenta. Di ba may mga ganun kayo? Kahit anong gawin mo, wala kang pakialam dyan, basta magbenta. Ang problema natin, nire-recruit natin yung tao. They think because we join this business, for whatever reason, you think that all of the people will join the business just like you. Hindi lahat. Nakuha nyo, kaya you have to, aside from the pera, at maraming tao, ay magkaroon ng tao, kasi yan ang mahanap ka ng dream team at network build. Kung build ka ng dream team, leaders, at network builder na katulad mo. Kasi sa network building po, doon yung perang malaki. Tama? Pag nakabuild ka, di ba, ng malaking network, doon pa lang papasok yung totoong income ng network marketing. Pero kahit kumita ka ng 50,000 today, it's all your effort, hindi pa network income yun.
Ikaw yun eh. Nakuha niyo po? Now, that's why you recruit the best. You recruit well. You want to put yung frontline mo, yung mga frontliners mo, di ba? Bago ikaw, dami pa. Nakuha niyo? Now, after recruiting well, you have to position them well. Because if you will not position them well, you cannot maximize the full potential of that eagle. Wala. Di ba? Ay, hindi ko inalam si pastor. Na-recruit ko si pastor. Hindi ko alam pastor. Ay, basta dyan pala. Kala ko ano lang, Boy Scout. Ay, di ba? O, meron akong pastor na magaling palang magsalita na. Ay, hindi ko naman pinosisyon ng maayos. Pastor, ikaw lang ang taga-ano ikaw ang taga-check ang attendance. Eh, sayang yung potential, tama? Capability to speak, to motivate ka. Dito lang, no? Pastor, ikaw magsiserve ng mga pagkain. Sayang, nakuha niyo po? The reason why you want to recruit well, your dream team, because you want to have a dream life, achieve your dream life, or yung dream house. Can you imagine? Siyempre lahat kayo, hanggang sa maaari gusto nyo, dahil kung marami kang pera, ayaw mong bumili ng buo na bahay. Gusto mo, ikaw para exactly kung ano yung gusto mo. Tama ba? Yung kulay, lahat, yung lugar, yung paggalaw mo, yung basement mo nasa rooftop, yung rooftop nasa baba. Yung exactly what you want, right? So that's why you need a dream team for your dream house. Can you imagine? Then, how you will hire yung pinakamagaling na architect, interior designer, pinakamagaling na gardener, pinakamagaling na electrician. Tama ba? Dream team eh. Kaya lang, yung hardinero, ang gagawin mo, maglilinya ng kuryente. Tapos, ikaw, hey, Mr. Painter, ikaw pintor ka. Ikaw ang maglinya ng tubo. Wala sa posisyon. Tama ba? Wala rin sa posisyon. Sa basketball, merong malaki, center. Yung maliliit na medyo, yung mabibilis, guard, point guard. Kahit gano'ng kagagaling niya, pag palit-palitin mo yung posisyon, can you imagine yung center mo ang laki, best center, siya magdadala ng bola, madali maagawan. Best point guard nasa team niyo, pero nasa ilalim, maliit. Tama? You cannot maximize the full potential. Going back dun sa bahay, hindi mo mag-build yung dream house mo. Maaaring matapos yung bahay. Can you imagine, naggawa ng linya ng kuryente, yung hardinero. Tapos ang nag-design ng garden mo, yung chef. Matatapos yung bahay, pero baka hindi mag-function na maayos. Same. Yung business mo maandar. Hire ka ng hire, pero wala sa posisyon, sayang. Pag ganun-ganun yung resulta mo, right? So, paano yun? Kung siya magaling sa product, marketing plan, hosting, organizing, and so on, doon mo sila ilagay, tama? Dream team in the best position. Why best position? Because that's their best asset ako sa product, right? Now, hindi naman magtatapos sa ikaw ang product hanggang product ka na lang forever. Kailangan you equip them well as well. Kung si Madam ay sa organizing lang, kailangan matuto na siya mag-product. I-develop mo naman siya. Kung ikaw yung marketing presenter lang, kailangan matuto ka maging product presenter. So, ano yung kulang? Pupunan mo. You will equip them. So, yan yung process. Recruit well, position well, and you develop people. Kung saan yung weakness, try to work on the weakness para maging strength din. Now, on developing, on equipping pala, this is the suggestion of John Maxwell. And nung nabasa ko to, sabi ko, kasi po galing po ako sa McDonald's. Ako po yung restaurant manager ng McDonald's in Habos for 9 years. Kasi the rest are management level lang. Pero yung 9 years solid. Ako yung nagpapatakbo ng business. Sa McDonald's po kasi pag restaurant manager ka, ang training namin, you own the business. Wala nang pakialam sa inyo. Kasi train ka, equip ka. You were recruited. You were positioned there as restaurant manager. You are well equipped. Kaya pinapadala nga kami sa Amerika. Nag-aaral po ako sa Hamburger University sa Chicago, Illinois. Hindi pagluto ng burger. Ano sinabi ng burger? Hindi yun. Ang tawag doon, it's a school. Ang kaklase ko po, Russian, Koreans, marami. Mag-aaral ka kung paano
as an entrepreneur. Maano mag-interview, lahat, aspects of the business. I was there for 3 weeks. 3 grueling weeks. Nakaka-hotel kayo, may klase, kausap mo. Yun, inakaya mo. So, pag restaurant manager ka, ang training mo, as if you own the business, ikaw may-ari. You make the decisions. Reinvestment. Bakit ako mag-i-invest ng 200,000? Hindi ko natatawagan si Georgia. Sir, okay ba ito? Pag nag-desisyon ako, I'll die with that decision because for me, that's the best decision. Of course, subject to the principles and standards of the business, right? Trained kami. Ganun yun. Now, pareho. So, I've been with McDonald's for 14 years and I'm proud of it. I'm partially, kaya po ako nandito is majority po ng natutunan ko is training sa akin ng McDonald's. Yung equipping na sinasabi ni John Maxwell, ganun din yung practice mo. So how do we equip? How do we develop people? Paano? So yung galingan mo. Kasi tayo yung iba ganito, attend ka ng NDO 5 beses, pwede na yan. Attend ka ng ganitong project, attend ka ng ganitong bonding, pwede na yan. I'm not saying it's wrong. Pero kulang po yun. Hindi pwedeng puro pasok ng pasok. How would you validate? How would you check? Kung may natutunan sa actual na, o sige, umattend ka na, o ito na mag-present. Ha? Eh, kunyari, agila yung present ka, nasayang dahil hindi maayos yung pag-present. Right? So, on equipping, ganito daw po pala. Okay? Paano mag-equip? Paano mag-develop ng tao? Simple lang po. Kayang-kayang gawin. Yung first step is, I will do it. Ako yun, ha? Ako. I will do it. Second step. I'll do it, and you are with me. Ano yung sabihin? Kunyari, magpa-Prada kasi organizing lang siya. Una ako lang, manonood siya kung paano mag-Prada. Tama? Pagkasunod, I'll do it and you'll be with me. Ako yung 75% of the presentation, ikaw yung 25%. May participation na po siya. Doon, tinitignan mo na siya, ay, mali yung sinabi niya dito. You have to work on this, you have to work on your diction, your pronunciation. Kailangan mo bigyan ng emphasis yung ganito. Nakuha niyo? So, she gets to try how is it like to present. Para, ay, ganun pala. Tama? Siya rin, may matatanong mo, ba't ganito yung pakiramdam? So, you can validate, right? Ang susunod, third step, you'll do it and I'm with you. Baliktad. Kung kanina, 75% ako sa step 2, right? Sa step 3, 75% sa dulo lang ako. Closing lang ako. Tama? Kung sa product presentation yan, pwedeng ako yung company back, kung una yun, siya yung company background and about the suppliers, ako na yung sa products, di ba? 75%. Ngayon, you'll do it and I'm with you. Ako naman ngayon as a leader, ako naman yung product, let's say, yung owners, company background, majority of the presentation will be done by your team, your teammate, right? So, you do it and I'm with you. Nakuha niyo po? Fourth. Na-validate mo na di ba? Wow, okay, nakita mo na, no? So, you just do it. You are on your own. Kasi nakita eh. Kaya mo na yan. You can now do it. Okay? Nakuha niyo ba? Last. Sino mag-iisip? Ano yung huli? Yung huli is, you have to do it with somebody else. Dito po nangyayari yung duplication. Siyempre, ayaw mo namang matapos doon sa isang leader mo yung pagpasa ng pag-develop, pasa ng knowledge, pag-develop ng skills, right? Gusto mo, tuloy-tuloy. Kaya dito po, isang factor kung paano ka mamimili kung sino yung i-develop mo. Why? Kasi pwedeng lahat to qualified. For example, you have 5. Isa lang ang kaya mong tutukan during first week. Kunyari lang, sino unahin mo? You have to find out kung kaya nilang gawin yung gagawin mo sa kanila sa iba. Pag hindi, move. Ulitin ko ikaw ba kaya mong gawin na mag-develop? Pag naturuan na kita, kaya mong mag-train ka gaya ko. Pag sinabi niya, ay hindi ko kaya, gusto ko lang matuto. Okay. Ikaw, pag sinabi niya, so siya priority. Kasi bakit? Maduduplicate ka Nakuha niyo po? Kasi step 5, hindi naman nagtatapos na, o sige, kaya mo na yan. Tapos na, hindi. Since kaya mo na,
mag-develop ka ng bagong kagaya mo. Para tuloy-tuloy. Nakuha niyo po? Now, ang problema sa atin, puro information. Attend ka ng training. I'm not saying it's wrong. Sa number 1 yun pwedeng ipasok doon. Bago siya pumunta, sige, pag-aralan mo na lahat ng mga technicalities, informations, and then I will do it. Watch me. Right? Sa atin, attend ka ng ganito, basa ka ng ganito, ganyan ka na ito. O, nabasa mo na yan, kung may pinirmahan pa, hindi mang-attend, di ba may pinirmahan? Kung may pinirmahan, totoo lang. Okay yun, checklist yun Kaya lang, anong validation? Kaya nga yung iba, very effective, they have this jailing project. Bago ka mapunta sa kabila, sa next level, dapat may resulta ka, ibig sabihin, nagawa mo, tama? Yun po yun. So, ikaw, kaya mong gawin to. This is a 5-step process. So, hindi po yung pasa lang ng pasa ng information. Kaya bang gawin? Magagawa ba? Kasi during during doing the process, meron ng question and answer, may lalabas, mo siya kailangan i-correct, tama? Hanggang bago siya mapunta rito sa last step. O, kaya mo na. O, sino nga yung de-develop mo? Ay, meron akong daw. Sige, okay. Yan yung, sige nga, naalala nyo? Ano yung step 1? Ano yung process 1? Do it. Okay, kayo. Next. Okay, you're with me. I'm doing it, I'm with this. Number 3. Okay, number 4. You just do it. Kasi kaya mo na yan, nakita na kita, naobserbahan na kita 2 beses, right? Sa counter, sa and lastly, hanap ka na ng kagaya mo yung agila sa grupo mo. Nakuha niyo po? Yung iba sabi you do it, you do it, you do it. One more. Kanta yun mamira kayo. Hinanta yun. Recording ko pala. Nandiyan pala, nasulat mo pala. So, clear po? Yes. Okay. Now, hindi rin nagtatapos dito. Okay? Hindi nagtatapos dito kasi nakadeg-develop ka na. Kasi yung iba sabi, oh sige, okay, nakapag-develop na ako. 3 global ambassador, 5 global ambassador sa kaliwa. Dito, meron akong 5 global ambassador. Meron ako sasakyan, sports car, bahay, kotse, savings, pati spaceship, submarine, meron na rin ako. What's next? Siguro, it's about time for me to build my own company. Yun yung iba, di ba? Hindi pa po. Not yet. Kasi hindi nagtatanong. Ang last po dyan is yung pinnacle. Tuktok. Ano yung pinnacle? Ang keyword po dyan is respect. People will follow you because you are being respected by the people, right? Because of what you have done for the whole organization, what you represent. Si Adrian, networker yan. Nasa networking yan. Saludo ako sa mga networkers because of your contribution to the industry. Hindi lang yung puro resulta. Alam nyo, yung pera sa sasakyan, sigurado yan Pero hindi nagtatapos doon. Ang success daw, kasi you can be successful but without significance. Pero you can be you can be successful but not, you can be successful but not significant. Ulitin ko, you can be successful but not significant. But when you are significant, you are successful. Okay? Ano yun? Gulo. Paano mo na-touch yung mga tao? Anong natulong mo sa kanila? Kasi pwede kang maraming sasakyan, maraming pera. Pero, anong naibahagi mo sa mga tao mo? Sa komunidad ninyo? So, hindi raw matatawag na success yun. Kahit wala daw yun, pero marami ka lang natulungan. Yung pa lang daw ay successful ka na. Anong gusto mong maalala ka? Ano ba yung legacy na iiwan mo? Okay? Anong legacy? Yan, si Adrian, isa sa pinakamayaman dito sa lugar namin. Lahat ng kotse na drive niya. Lahat yata ng bahay natira na niya. Yun lang. Anong gusto mong sabihin sa iyo during eulogy? Di ba pag tayo nawala?
Yung pag nawala tayo, di ba? Tapos, tinawag na tayo ni Lord, our Heavenly Father called us. Nandiyan ka, tapos di ba titignan ka ng mga kaibigan mo, di ba? Tinignan ka, walang masabi. Ang pangit ng makeup, parang patay. Patay na nga yun, eh. Patay na nga talaga yun, di ba? Walang masabi. Alam niyo doon daw sa deathbed o kaya doon sa hindi na pinag-uusapan ilang kotse, ilang bahay, ilang ganito, degree, right? Ang pinag-uusapan ng anak ko, yan, tinulungan yan yung anak ko na mapag-aral. Yan ang, kundi dahil sa kanya, hindi kami makakapunta rito. Yun ang mga pinag-uusapan. Hindi na yung kayamanan. Nung nawala si FM, ang wake is 1 week every night. Kala namin, nagmi-meeting siyempre, the family, the board of directors. Sa last night, konti na lang. Pero kung nakinig kayo, naka-live pa yun, di ba, araw-araw? Walang sinabi, ang yaman, daming coach. Walang pinag-usapan sa Ferrari, Porsche, yan din drive, sa Louis Vuitton, na kung ano. Nagpatayo yan ng eskwelahan sa amin. Tama ba? Yung atletang mga to, binihisan niya, sinuporta. Hindi niya alam na may eskwelahan, may library pinatayo eh. Significance niya, yung legacy iniwan niya. Nakuha niyo po? Kaya si Sir Francis, di ba, nung nawala, sino nagpapasalamat? Pumupunta sa wake. Mga may-ari ng ibang kumpanya. Respect. Because how he affected not the economy, the industry. In fact, ang mga nagpapasalamat sa kanya, hindi na sa networking business, pati sa ibang industriya, tama? Si Doc Ed. Bakit siya na-recognize ng iba't ibang, hindi naman networking business na lang ang networking industry na nag-recognize kay Doc Ed sa AIM Global. Iba-ibang industriya na, tama? In fact, yung nireceive, nagtatandaan yung nireceive ni Miko na award. Di ba? Oo, hindi na sa networking business yun. Ang kasama niya, mga Procter & Gamble, Shell. Tama ba? Tayo nagre-represent ng networking industry because of how AIM Global affected other industry. Nakuha niyo po, ikaw, ano gusto mong maalala pag nawala ka? Naka-sports ka, ganun lang. Di ba? So, ano po yung significance natin? Ha? So, significance and legacy. Anong iiwan mo? Kotse? Talaga may iiwan mo yun. Tama? Dahil di mo madadala yun sa ukay, di ba? How do you want to be remembered? You lead your people by your good example. Ayun, tama, di ba? By being a good example, you practice what you preach, right? You walk your talk, you don't just give out the instruction, you leave out the instruction. Tama? You lead. No? So, ano ngayon, Adrian, kung nalaman natin yan? What's our assignment? Okay? Ano ngayon? Alam na namin, level 1, level 2, level 3. Tama? Ulitin natin, level 1. Ano? Ayan, simulan ko na dito. O, anong keyword? Rights. People follow you because they have to. You have the rights to lead because you have the position. Now, we don't want to stay there long. We want to move up to the next level. Now, we listen to our people. We build relationship. Ano po yun? Permission. Tama? Kasi may relasyon ka na. People follow you because they want to. Not they are obliged to follow you. So now, ayun naman natin, walang resulta. Mahal na mahal ka. Lahat. Gutom naman pamilya mo. So dapat, may production. Ang keyword is result. You flex your result. Ang sabi nga ng mga millennials, flex, you flash out the result. Right? Now, ngayon, hindi nagtatapos yan. Gusto mo, hindi mo naman habang buhay gagawin yung ginagawa natin. We want to be duplicated. That's why we develop people by reproducing our results, ourselves. Tama? Hindi nagtatapos dyan. This is a lifelong journey. Yan po yung hinahabol natin. Is yung pinaka yung roro. Kakaunti pa lang kilala ko yan. Yan, Sir Francis, right? Okay, tama. Sir John. Kasi the way they have affected so many people, right? Now, keyword is respect. People follow you because they respect you. Hindi na pinag-uusapan, daming bahay ni Doc Ed eh. Sir Francis, hindi. They respect you because of your contribution to industry and how you affect other industry. Now, ano ngayon kung nalaman natin yung 5 levels? No? So, anong assignment?
ako ang suggestion ko, kasi all of this will be useless if you won't do this. So, I'm sure meron kayo kanya-kanyang grupo. Tama? Kahit hindi pa malalaki resulta, meron kang tao sa ilalim nyo. Walang resulta. Basta kung yan, 5 yan, 500. Yung mga key mo, key people, teammates, no? Na nandyan. Alam na ikaw yung nag-direct. Sulat mo yung mga pangalan nila. Tapos, based on the leadership grid, okay? Level. Lamberan mo kung ano ka sa kanila tingin mo. You have to be honest. Hindi mo naman nasasabit sa kanila. Ikaw na, kunyari, si Adrian, ay, tingin ko level 1 ako dyan. Kasi hindi ko pinapakinggan niya. Wala kasing resulta eh. Di ba? May positional leader ako. You have to be honest. Ay, si ganito, si Ma'am Bel, ano ako dyan. Maganda relationship namin, I listen to her. Sa level 2 ako dyan. Kailangan niyo pong gawin yun. Why? People would follow you, would respect you, not because of your result, not because of your personality, but because the way they look at you. Ay, may resulta na yan eh. Kaya, tama ba? Now, knowing the leadership styles that you are using with them, you can adjust. Kaya do not expect people, when you give out instructions, announcement, di ba iba-iba yung reaction? Bakit iba-iba yung reaction? Because they look up to you differently. Kaya you don't expect na lahat sila mag-agree. Lahat sila pare-pareho sasabihin. Kasi tinitignan nila based on the leadership grid. Okay, yan yun. No? So, yan yung assignment nyo. Maybe tonight or tomorrow, get a paper, write down yung key. Lalo na yung kayo po nag-recruit, hindi ko yung sponsor. Kung 3 yan, si Juan, si Pedro, di ba? Si Maria. Lagyan nyo. And then, you can now adjust your level of leadership. Siyempre, gusto mo, at least hanggang dito ka sa kanila, at least makarating ka rito. Tama? Kasi hindi naman pwede puro relationship lang. Walang pera. Pare-pareho kayong magugutom. Nandito na kayo. Kasi pag nandito na kayo, di-develop mo na siya. But ito, lifelong journey. Okay? Tama po. Now, did you learn something tonight? Yes. May natutunan po kayo? Yes. Salamat. Pero alam niyo po, let me share this. Ito po yung mga cellphone. Kayo may cellphone. Sayang, napupusan yung cellphone. Bumibili ka ng cellphone. You buy cellphones because of your reasons. You have your own reason. Probably you choose that phone because of the color, the size, the shape, the thinness, the thickness, right? Kung anumang cellphone ang meron ka, may reason ka ba't mo binili yan. Kulay, ano? Kasi yan yung mga reason, yung binanggit ko. Pero meron pong isang reason, bakit ang isang tao binibilang isang cellphone. Ang isang reason, bukod dun, ay yung application na meron doon. Kung may natutunan po tayo ngayon, ang importante po dyan is the application. If you will not put into practice what we have discussed today, all of this will be, sabi nga sa Nigeria, favorite word nila, rubbish, useless, basura, wala. Key. So first step, yung sinuggest ko po, numbering your people based on that leader. Okay? So, ang pinakamahirap kasi dyan, yung application, tama? Tama. Oh. Pero, we have to apply. Otherwise, we will have the same result next year. No? Kung hindi po natin apply. Hindi lang ngayon, kahit ano man po yung matututunan nyo, kahit konti yan, marami, may natutunan na apply mo. Adjust mo, tweak mo. Ako yung mga training ko, tinitweak ko yan kasi nag-research po ako. So I do research. Hindi na ako nakapdepende sa isang leader. Hindi ako sa isang libro lang. I do research. No, kasi, siyempre, gusto mo nag-upgrade. Right? So, yeah. Now, and lastly, I want you to seek guidance and mentorship. Okay? So, kahit sino po, huwag lang sa business. Like, you're blessed here because you have a pastor here. No? Spiritual guidance. You need not just business guidance or guidance in the business, relationship, mentor. Not because we are weak, that's why we need help. We need help because we want to remain strong. Kailangan natin ng tulong habang malakas tayo. Hindi yung gusto mong tutulong ay hirap ka na, huhugutin ka sa ilalim ng lupa, buhay ka pa ba? Habang malakas ka, para manatili kang malakas, you need a mentor.
Hindi pwedeng sa isang aspeto lang ng buhay. Dapat meron kang business mentor, spiritual mentor, your pastors, your imam. Hindi ko alam kung sino. Basta, they can guide you. Okay, get a mentor. Family, yung relationship. Daming aspeto po kasi hindi pwedeng successful ka sa isang aspect sa iba. Hindi. Maraming, you have the results sa global, pero hiwalay naman kayong magpamilya. Hindi maganda. Tama? Sama-sama kayong pamilya, maganda yung pamilya nyo, gutom naman. Hindi. So kaya kailangan mo ng mentor. No? Ako maraming mentor. Aside from my pastor, my spiritual mentor, I also seek the mentorship of different pastors also. Okay? So marami po akong mentor. So meron akong leadership mentor, meron akong spiritual mentor, meron akong skills mentor. So yung iba po, personal, yung iba po, books. In fact, dito, dami ko pong, yung mga book, dinownload ko na po dito. Tapos meron din sa YouTube. Okay? Ang mentoring, hindi mo kailangan, pwede nang hindi person to. Ngayon, lalo na ngayon, technology, right? Kung ayaw mo magbasa, makinig ka. Kung ayaw mo makinig lang, manood ka. Lahat nandun eh. YouTube, ang dami, kompleto. Libro. Ngayon, so, dati, bibili ka pang libro. Ngayon, nandito lahat. Ito, meron akong tablet. Yung tablet, meron akong 123 books doon. Dito, 30. Ang maganda, libre. Gusto yung libre? Kahit ano pong libro, halos nandyan na. Kung kayo po'y naka-Android, pasensya na kayo, hindi ko alam yung sa iPhone eh. Kung Android ang telepono nyo, punta kayo sa Play Store, right? Play Store po, libre to. Halos lahat ng libro na gusto nyo basahin nandun. Yung mga, kung ano naman, digital po, wala na ngayon, umanin na. Punta kayo sa Play Store, i-download nyo po yung Any Books. Ay, syempre, magda-download ka ng application muna. Ayan, no? Any Books. Kulay blue na siya, basta Any Book. Pag na-download nyo na po yan, pag binuksan nyo yan, bigyan kayo example, yung mga latest na binabasa ko nandito. Kasi, ayan, no? The New Rules of Marketing and PR. Andito po lahat. Ay, ba yung books nandito? May library ka na. Pag da-download, di na-download mo na. Tama po? Na-download mo na yung Any Books. Ang binabasa ko ngayon, The New Rules of Marketing and PR. So, nandyan yung Biology of Belief, Power of Neuroplasticity, the whole human. Dami. Pero hindi ko natatapos lahat. Minsan ko ano yung gusto ko. Ganun tayo, di ba? Ganun pa yung feel mo. Pag na-download nyo po yan, wala pa kayong libro, punta kayo sa library. Pag pumunta ka sa library, nandyan yung mga, ano po, ang tawag doon, genre. Gusto mo ng fantasy. Ako sa self-help. Pag, science and fiction, mystery, young adult, romance, nandyan. Konti lang yung libro mga 85,000 po ako. Alam mong, dumating na si Lord, hindi nyo pa tapos na. Okay? Self-help. Pag pinindot mo yung self, ayan na the very famous week, that attitude is everything. No excuses. Think and grow rich. Di ba ito yun? Binabayaran nyo? Ano ba kung gano'ng maganda? Pag pinindot mo yan, gaya nito, kunyari gusto ko to. Kung kuna, the more gusto ko is Ferrari, ano nyo to? Ang ganda nito. Pindutin mo yan. Aba, may tatanungin dyan. Download, yes. Kung mabilis yung wifi nyo, mga 3 minutes or 2 minutes lang. Ang maganda po yan, kasi na-downloaded ko na eh. Pero pag dinownload mo yan, read na lang ako. Nandiyan na lahat. Nakuha niyo po? Ang good news nito, pag na-download mo na, nandun na siya sa bookshelf mo. Kaya walang internet, you can access. Share it, para malugi national income. Ang tagal na natin bumibili. Libre po. Kung ayaw mo magbasa, YouTube. Download free. Pag dinownload nyo, bili ka lang ng memory card. One time na gastos, 2,000, 16 gig, 32 gig. Ang dami na lang. Pindutin nyo yung copy link, YouTube downloader. Da-download dyan. Nakuha niya? Hindi na ako makituloy. Palitan, minsan medyo mag-time out kayo kay Tulfo, probinsyano. Medyo, huwag nyo matanggalin totally, medyo time out tayo. Nakuha niyo po. So get a mentor, okay? Importante po yan. Kasi nakikita nila yung big picture. Pinapa-shortcut po nila yung experience. Biro mo yung experience ng 40 years, pwede mo basahin ng 4 days. Can you imagine the power of books? Yung 40 years na tinrabaho, tinapos mo ng 4 days. Tama? See? Ang dami. Ayan. Bakit ka maraming mentor? Kasi yung galing ng pastor namin, wala sa pastor na to. Yung galing nito, wala. Tama ba?
So kuha ko na iba-ibang pastor. Pero ako po, so blessed, let me brag before I end. I'm so blessed because I found the greatest mentor of all time. Why do I consider him the greatest mentor of all time? Because all the things they know is also known by this person. In fact, higit pa. Higit pa. The greatest mentor for me is no other than Jesus Christ. The greatest mentor of all. Alam niyo po, pipili kayo ng susundan niyo. Yung babasahin mo, pipiliin mo. Yung susundan mo kasi check the author. Sino yung author? Naman niyo po. Importante po yan. Okay? So kasi you will become who you follow. If you keep on following this, pansin niyo, pag nanonood kayo ng mga pelikula, yung lagi yung pinapanood, yung arte ng aktor, parang ganun ka na rin. Totoo, na-adapt mo, right? Na-adapt mo eh. Eh paano kung susundan mo, mayaman? Huwag porkit mayaman, susundan mo na. Yayaman din naman kayo dito. It's only a matter of time. Huwag niyo sabihin yung, buti pa yung artista na yun. Ang bait. Pagpapalit yung asawa sa artista. Ay, idolize. Kinukumpare yung asawa sa artista, eh, siyempre may pinoportray na role yun. Buti pa yung speaker na yun, ang bait. Paano nalaman mabait kami? 2 hours na mo lang ako nakita rito. Be careful of who you follow. Ang galing nun. Paano nyo lang magaling pag 2 hours nyo lang ako nakita? Probably siguro sabihin nyo magaling magsalita, pero not magaling as a whole person. So, tignan niyo po yung public life and my public life. Tignan niyo po mabuti. Kasi hindi yung, siyempre, pina-flash mo lang yung mga ganda. Anong buhay nito? So, kung you decide, in case you decide to follow this idol, check mo muna. Because you will become who you follow. And I decided to follow him because, not only my mentor, but also my savior. Not only my savior, but he is also a networker. Not only just a networker, he is a successful network marketer. Because what the company he established 2,000 years ago, until now, still functioning. Can you imagine? Ang in global nga, we are claiming to be the #1 successful. We are only operating 14 years. And yet, we claim to be very successful. Imagine him, 2,000 years ago, until now, bukas pa yung kumpanya. Nag-offer din ng mga GP, Pastor. Alam mo yung mga GP niya. Ang laman po ng GP, health, wealth, joy, peace, happiness, contentment, peace. At yung pinaka-importanting mabentang GP, gusto malaman, pinaka-in-demand, kumbaga, 1/8 ang match. Salvation. To save you from mga problema. Okay? At talagang networker, lastly, kasi meron din po siyang downlines. Nag-direct, tama. 12, ilan po? 12 disciples, 12 direct, 12 downlines. Tama? Lahat po ba ng kanyang direct successful? Yes. Hindi. Isa. Isa. Sino? Judas. Sabi mo, uy Brad, ba't sabi sa Judas? Si Judas, tama? Alam niyo ba't hindi successful si Judas? Huwag kang sasagutin, Pastor. Exempted ka. Alam niyo ba't hindi successful si Judas? Kasi umalis nang hindi pa tapos ang leadership training. Eh kayong lahat nandito pa, kaya definitely be successful in England. Yes. Seriously, why Judas not successful? Number 1, he quit. Nag-quit. He made a mistake, he hung himself. Kaya huwag kayo mag-quit kung magkamali kayo. Huwag kayo mag-quit kung magkamali kayo. Don't quit. Okay? Huwag kayo mag-quit. Kahit hirap na hirap ka na, wala pang resulta. Tapos nandito kayo, we can help you out. And hindi rin siya successful kasi lumipat ng kumpanya. Pastor, di ba? He used to accompany Jesus. He used to be with Jesus, accompanying Jesus. Then, lumipat sa kabila, di ibang kumpanya. Tama? Sa kumpanya nung humuli kay Jesus. Kaya sabihin mo sa tabi mo, huwag ka mag-quit. Sa kabila sabi mo, huwag kang lilipat. O lahat tayo sabihin, wala mag-quit. Walang lilipat. Dahil ang mag-quit. Ang lumipat. I see. Palakpakan yung mga sa inyo. And above all, I'm sure you'll agree with me, Pastor, and all of you. Let's seek God first. Before the matching bonus, huwag lang si upline muna, pag nagising si upline agad, si matching bonus agad, si prospect na with due respect.
Let's seek first the greatest upline up there who's always available. We have a direct line. Better than Globe, Smart, Sun, and Touch Mobile. Diretso po yan. So we ask for guidance. Kasi minsan ang mali natin, we act before we pray. So good. Pag Diyos ko pa talaga. Why don't you pray first before you act? We act first. Lord, ba't naman ganyan? Eh, nung plano mo, hindi mo sinama si Lord. Tapos nung meron ng problema, si Lord sisisihin mo. Before you do something, you pray, Lord, please be with me. Sana po kung di 7 heads, 3 accounts. Be with my presentation, be with my audience. If I use this. I'm not saying it's gonna be a storm-free day, but with Him, it's gonna be a storm-proof life. May problema, pero momentum yan pala, banggalan ng banggalan. Ano po? And ang bonus, when we seek God first, He owns everything. Yung pangarap nyo, pag-aari po ni Lord. Call Him Lord, El Shaddai, Yahweh, Jehovah Jireh. Ang tao pag may pag-aari, pwede ibigay kahit kanina, tama mo. What mercy, Lord, our Heavenly Father. Kung itatranslate ko yan dito sa lingwahe natin mga network marketer, pag inuna daw natin si Lord, hindi lang yung pangarap mo ibibigay sa iyo. Pati yung pangarap ng mga kapitbahay niyo. Okay ba? Imagine nyo, kawawa naman ang kapitbahay niyo. So maraming salamat po sa inyo. I declare blessings on your life. Sa family niyo po, sa business, divine health, wisdom, para tuloy-tuloy po yung pagiging successful niyo. Okay? So, pwede mo bang magpa-picture sa inyo? Yeah!